Lamunin ng aking ina kasi ako'y sabog na. Pero ako'y sabog na. Ako'y sabog na. Ako'y sabog na. Naglaraksan ako ng mabilis pero ako'y sabog na. Nakakuha na sana ng gig pero ako'y sabog na. Napunta ako sa Makati. Alam mo ba? Kasi ako'y sabog pa. Ako'y sabog pa. Ako'y sabog na. Niligaw ko naman siya pero ako'y sabog na. May maganda sana akong karelasyon pero ako'y sabog na. Binaan ko sa santong paspasan, nirip ko siya. Kasi ako'y sabog na. Ako'y sabog na. Ako'y sabog na. Sagot ko na may matino kaso ako'y sabog pa. Tinanong ako ng mga pulis pero ako'y sabog pa.